afternoon ulit, dito tayo sa market at kikita nyo yung katindahan ng karito. So, aabante ako dito, may mga kondyan. Ano, ito yung dati nung araw frozen yan, ano boss? Okay. Nung araw yan, dito yung dito basketballan ito. 19 late 70s yan, 75. So, pag titignan nyo yung mga na yan. Hello ma'am, beautiful, naka-vlog ka ha. At ito parinda mo ma'am ha. Okay. Anong pangalan niyo? Dito kayo bumili kay ma'am Robby. So, bantay ako. Maraming pong salamat. Babalik ko kung may bibigay ko sa inyo, ma'am. So, aabante tayo dito. Yung mga isdaan ito. Ano, boss? Kumusta? Ang dami kang paninda. At mga bangos. At mamaya, babalik ako dyan. Mamaya. Ikot pa ako, ha? So, tuloy-tuloy tayo dito sa area na ito at mga isdaan ito dito sa bayanan ng Tabarbara. Dati na tayo pumunta rito at bumalik tayo at ipakita ko sa inyo ulit at medyo nag-aapura ako noon. So ito ma'am, kumusta kayo? Titinda kayo? Ha? Okay. Ito yung mismong loob ng palengke ng kwan. Babalikan kita mamaya. At sandali. Ito sila, hanggang doon. Ito yung section ng ito, isda. So, sa oras ngayon kasi, hapon, kaya ganito medyo hindi masyado kwan. So, from here up to there, maluwag na ito, hindi katulad nung araw na masyadong makikita. So, marami po salamat. Abangan nyo ulit, mayroon pa tayo isang content.